Magsuro-sarap na kita digdi sa payag. Bahay-bahayan tayo dito. Bako, puro na ako uring oh. Magsuro-sarap na. Magsuro-sarap na kita. Dapat pag naglipat ka na dyan kang bangon mo may lipod, maparuson. Pare kan sa mga luma bagang simta saknaan. Kinuana, kinuana. Ha? Kinuana. Baon siya ko. Yan natabi ba, sir? Oh. Gasa na kayo. Huwag na ang laya nonoy. Buyoon mo na ang sa imong pagtabang. Isang pa na ano? Hindi o yun na laya. Ubus mo. Nalaya? Oo. Masirang pagtakulan laya, maamo. Ano ba? High-tech ang handle. Malaadon ang ano, kahoy. Malaadon. Para lobyan ng mga kwan dyan, matagprasan o yan mga naga. Tapos yung pangpangkat. Marami di sa bulota, libre ang panggatong. Ngayon, kukabig. Dayo naman ang sunod na anong kukabig ta. Kung pagaling ka pa nagparatig ba? Hindi ako sportig ba? Ay, palagot ang kabig. Tuloy na ang sa tuyang ano, tinula. So mga luya noy. Ay ugasan ko na sa tuyang luya. Anohin mo na anak ining bawang ay ano. Tsaka yung sana yung dala nating bawang sibuyas. Madala akong bawang. Ayan may sibuyas, dalawang sibuyas. Busin ko to. Ha? Ito. Lang. Ito na isang malaki. Ito dalhin na lang natin doon. Parang gutom na yung aso, Bi. Pakainin nyo. Ang daming bihon dyan. Uji din. Pakainin mo yung aso din. Kainin mo na, Bibi, yung aso. Yung aso nga natin. Pag alis natin, dahil mo napakaon. Ha? Po. Oh, Ilang. dalawa. Ay, tatluhin mo na, anak. Kay maliiliit lang. Oo, pero ano, hindi ko pala tinatubigan. Dito naman sa Nasukalayo. Ito yung ano, sana yung bawang. Nandito sa loob, oh. May mantika. Ayan. Kuya. Hello. Po. Pag nagagalaw ko sa mga tenga, hindi ako nagkikausap. Nonoy, anong ginagawa mo dyan? Hindi ko kasi lagyan ni ano. Kaya, version na ako. Wag, baka masira lalo. I close my eyes. Oh, makalayo na ini bibilig diyan, Andy. Ayan o. Sabagat o. Babakit mo.
Saan mo na anting lang? Yung bakit tayo? Luto na kita. So, ang sa tong tinola. Ang cute lang mga sisiyo. Ang gusto rin sisiyo dito sa Namiss ko na mama si Chiki. Hi, chicken. Man, namiss ko na si Chiki yung nahanap kong sisiyo. Labas pasok yun sa bahay namin. Ako na dyan ko. Galit ko yung nanay na. Hindi na nagumakang. So, ano ni Ate Bill, ha? Ano yung ano ni Ate Bill? Hindi na nagumabaw na naman si Kailusi. Ma, Uy, anday naman kayo nagumakang si Dugi dyan sa baba. Ano? Mahal, so ano? Bakit yun? Ma. Hi lang salt mo, ma. Asin. Ay, may siwot kay Papa. Bebe, yung ugasin anak, ugasan mo na. Nagtahan sa tuyang chicken. Yan, hindi ako nagtipo ko yung ina. Tika, ana. Chicken. Hindi ko wakan. Bebe. Ate Den, ugasan mo ng ugasin. Tama na lang sa inyo. Wow, Ibalik mo na. ano ba ito? May tapal-tapal. Buta. Ibilisan mo pa to. Baliktad. Pala sa kulay. May mga tapal yung plangganan ni Lola Gosi. May mga tapal. Nak, ugasan niya na yung ugasan, be. Wow, bango. Pag yan na yung pinag-ibig. Ma, ang nagdurami sa imo, mama, si Negrita. Laba ka ni Magdan mo. indak kong pinanlaba ka, ano ba mo kapi gamit ko pag na ako kingin tapos Bayan nyo, alaba ka yung si Dugi. Kawabaw niyan, nalaban sa 300 daw yung paggawa niya niya. mga 14 piece gayudan. Oh, Dahil dahil bumaba, sobra. sinabihan mo na. Sabi ko 12. Okay, punta tayo makaabot naman sa ato. Kunyan, 12 feet. o yan ang ipawalat ko naman karaman na itiring dahil pakarga sa tricycle. Saan yung... May simuto ni Grita, oh. Nutana, oh, yan, oh. Nagkakaon ini kan inog na batag, ni Grita. Wow! Healthy living! Na malapit yun. Healthy living Kanina now. mama, Healthy nauna lifestyle ako dito papunta doggy. si Negrita. Sige, video Bebe. tayo. Kakilala pa rin tayo. Ate, sabihan mo si ate dito na maghugas na sila ng plato. Like, Yung mga kinainan kanina. okay. Yan dyan sa platong, ano na, sa aparador. Kuya, nasa na, dahil napagsabunon.
nasa aparador yung mga plato. Oo, diba? Ginamit lang natin yung nakaraan ng pupunta nito dito. Natin. Ma, may tanglad ka digdi? Ma. Mamuto rin ni may tanglad. Lemongrass. Ma. Ma, may tanglad ka digdi, ma? May lemongrass pala digdi, ma. Kuha daw ako. Lemongrass. Hain daw. Sain, ma? Pagayod. Iyan sa likod mo hiday na. May unod. Oh, ay unod. May pagayod. Eh, kairak mang kaining lemongrass na ini. Pwede na ini, may maamoy-amoy din. Gusto ko kani mag-ano duman. May konti man. Hello, Don Pedro. Si Don Pedro. Magano ka, be? Tugas ka ng plato. Mga ugas ka. Ikag mo na sa planggana. Yan mga ugasan. Hindi ba pwedeng ikaw? Ikag mo dyan sa loob ng balde. Ilagay natin tong konting lemongrass. Tanlad. Tanlad digdi sa to. Ha? Sugasan sudat? Oo, sugasan yan. Nalingawan mo ito ba yung super na digdi? Hindi ko yun makakalimutan. Wala ang dain ng uduman. Diyan. Uduman sa mga yun na mga sinigid ko. Para ka manok. Ikagan ko dyan sinigid. Kaya niya ako sa daga. Lang sa sinaritagan ni Tito Andres. Dyan sa patna. Keep flowing water. Alam mo, malok-log. Wala ka pag-buhay. Ay, ayoko ng sardinas. Nagsawa na sa manok. Mag-ulam daw siya ng sardinas.